Panibagong gising, panibagong adventure na naman tayo. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Bali pasado 5:00 kaninang umaga nang marating ko itong arko ng San Pedro, boundary ng Muntinlupa. Ang pasahero ko ay galing sa Las Piñas. Dahil nga na-post job na naman tayo kay Grab, kaya dito muna tayo kay Angkas. At pagka-drop ko nga ng pasahero ko ay tumambay muna ako saglit dito, nagbabaka sakali na may makuha pabalik ng Alabang. Tapos nagkanda bulol-bulol pa kasi nakita ko itong aso nag-aalmusal. Buti pa sila no may almusal, bembang. Kaya pala hindi ako pinapasukan ng booking, kanina pa ako nag-aabab. So yun nga, dahil wala naman tayong nakuha na booking, kaya nagbaba na ako dito sa may malapit sa City Hall. Tapos dahil wala na nga ang gasolina si Shadow, pinagasan ko na lang muna. Mura kasi ng gas dito sa Uno Fuel. Kaya ang ginawa ko, pina-full tank ko na siya para tuloy-tuloy ang biyahe, maghapon na yan. Dahil nga medyo marami yung nagpapagasolina, kaya naghintay din tayo ng ilang minuto at hindi rin nagtagal, nalagyan na rin agad ni ma'am yung tangke ni Shadow, tapos hindi nga umabot ng 150. Puno na siya kasi mura kasi yung gas dito nasa 52 lang. At habang nagpapagasolina nga tayo, naka-online naman yung ating apps para in case may pumasok na booking, sa pool ka agad natin ma-accept. At nung mapuno na nga binayaran ko na, tapos hindi ko na rin ginawa yung sukli, bali pang kape na lang niya. Wow. At hindi pa nga ako nakakaalis ng gasolinahan ay may pumasok naman na booking, ngunit sa kasamaang palad, ito ay kinancel din naman agad. Kaya ang ginawa ko, nag-almusal na lang muna ako sa kantin. Ang aking nga palang inalmusal ay itong pansit tsaka yung kanin. Bali yung ulam ko, pansit. Ewan ko ba, basta tuwing umaga yan, ang gusto kong almusal sa kantin tsaka meron akong kape. Ay, sarap. At pagkatapos ko kang mag-almusal, ay inopin ko na rin yung aking apps, tapos hindi rin nagtagal at pinasukan niya ako ng booking mula Alabang papunta dito sa may General Trias, Cavite. Yun nga lang, syempre, hindi ko na nabidyohan yun kasi nagmamadali na. Tapos, pag drop off at pag pick up ko kay ma'am, hindi ko na rin napicturan. Dito na lang ay napicturan, nabidyohan. Tapos, dito nga ako tumambay, dito sa may tapat ng McDonald's kasi nga wala namang booking doon. Galing sa Gentry papunta dito. Tapos, nag-aabang ako nitong Lalamove pababa. Kaso lang, yung mga booking naman ng Lalamove, gusto may mga lalabag. Kaya wala rin akong nakuha. Tapos, ang ginawa ko na lang, umuwi na lang ako ng bahay mula Imos na yun tapos hanggang dito sa may Las Piñas, walang booking na pumasok. Kaya ayun, konti lang yung kinita ko ngayong araw. Nakakapagod kasi mag-angkas, tsaka nakakatakot kapag tao yung sakay, hindi katulad ng pagkain na kapag nasira, babayaran. Pero yun pa nga, wala naman tayong choice. Kaya ayun, nagbiyahe na lang ako ng angkas kasi nga, syempre, kailangan ko rin kumita, di ba? O siya, hanggang dito na lang muna mga master kasi uuwi na ako. Maraming salamat sa panonood.